everyone! Welcome back sa aking channel. Guys, ito ay isang request sa akin ni Mr. Frank Janvari na paano daw ba gumawa ng recycled skirt from denim pants. So guys, ito yung aking nalungkat sa aking munting cabinet. Actually, ito ay luma na at hindi ko na talaga ito ginagamit at ito yung naisip kong gamitin para sa kanyang request for today. So guys, dun sa mga bago pa lang sa aking channel, paki-subscribe naman at paki-click ng bell below para ma-notify kayo sa mga susunod na videos na aking gagawin at paki-like naman guys. Please watch before commenting and subscribe. So guys, samahan nyo ako para aking gagawin ito. Ano nga bang magiging kalalabasan pag ginawa ko itong skirt? ginawang alteration
ng pants and two skirt. Ito yung request ni Frank Janvari. Ito naman yung kanyang bag. Kung mapapansin nyo guys, ito yung kanyang likod. So, ayan. At sinunod ko rin yung kanyang sinulit kung saan yung original na sinulit niya is brown and yellow or light yellow. So, kung ano yung kalit niya sa original, tinaya ko rin hanggang sa tupis sa laylayan. So, yan guys,